Mga boss, idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating pag-uusapan dito. Halina't unahin natin ang balitang meron niyang mensahe si Jared Vanderbilt para kay Luka Doncic. At ang balita na lumipat nga daw sa Clippers ang epekto ni Westbrook at natalo na naman. Pero bago tayo magsimula, introan muna natin to. Mga boss, idol, tara na't unahin natin dito ang balitang lumipat nga daw sa Clippers ang epekto ni Russell Westbrook pagkatapos nga ng unang laro, mga boss, idol, at debut ni Westbrook noong nakaraan kontra sa Sacramento Kings. Ay marami nga ang naniniwala na lumipat nga daw dito ang epekto ni Russell Westbrook sa isang team. At sa pagpunta naman sa pangalawang laro nito ngayong araw kontra sa powerhouse team na Denver Nuggets, ay marami nga ang naniniwala na simula nga daw ito ng pagbagsak ng LA Clippers. Alam naman nga natin noong nasa Lakers pa nga si Westbrook ay hirap talaga silang manalo sa kahit anumang team, lalo kapag dikitan ng laro at pag umabot ng overtime. At sa naging unang dalawang laro nga ng Clippers, mukhang hirap nga talaga silang makasungkit ng kahit isang panalo. Napatumba nga sila ng Denver Nuggets ngayong araw na umabot naman nga sana ng overtime. At dito na nga kinapos sina Kawhi Leonard at Paul George. Bagamat man nga hindi na naglaro si Westbrook sa fourth quarter at sa overtime, ay kita nga daw na hirap manalo ang Clippers. Pero syempre, wag naman nating isisi lahat kay Westbrook dahil alam naman nga natin na malakas talaga ang kanilang nakalaban na maituturing na championship contender. Samantala, mga boss, idol, dito naman tayo dumako sa ating sunod na pag-uusapan patungkol naman sa naging mensahe ni Jared Vanderbilt sa Lakers. Dahil nga sa kanya, nalimitahan mismo nito na magtala ng easy basket. Nahirapan nga sa kanya si Luka Doncic dahil sa depensang dala nito. Sa katunayan, 4 steals nga ang nakuha nito kasama na ang kanyang double-double, 15 points at 17 rebounds. Kaya naman dahil dyan, masasabi nga natin na na-lockdown defense dito si Luka Doncic. Ayon pa nga kay Vanderbilt, ito nga daw ang gusto niya, bantayan ang number one player sa isang team at kalaban. Dahil nga daw dyan, nakukuha ni Vanderbilt ang kanyang impact para sa Lakers. Kaya naman, mga boss, idol, masasabi nga natin na malaki ang maitutulong pa nito sa pagiging malakas ng Lakers. Kung mapapanood nga natin, mga boss, ang nangyaring laro kaninang umaga, ay masasabi natin na muntik na nga pong matalo pa ang Lakers dahil na rin syempre sa halos 27 points nga ang naging kalamangan ng Dallas. Ngunit nahabol nga ito at pinanalo pa. Sa kasalukuyan nga ay nagbubunyi ang mga Lakers fans sa nangyaring laro at hangad nga nila na magpatuloy pa ang kanilang panalo. So yun lamang, mga boss, idol, yun lang laman na pag-uusapan natin ngayon. Mag-subscribe, bigyan ng like ang ating video at please click nyo na rin ang notification button para updated kayo sa mga bago kong labas na video. That's a wrap. Thanks for watching.